Ciao carissima! Welcome back to our channel. For today's video, mag-unboxing yung anak ko nung in-order ko para sa kanya, para sa ngayong bakasyon, yung ano ba yung tawag dun? Ano ba yun? Yung assignment na gagawin niya. So, bubuksan niya ngayon yung dumating na mga in-order ko para sa assignment niya this summer. So, ayan na naman. Puruso. Ulit! Ciao carissima! Na, parang tanga. Ciao carissima! Parang tanga. Okay. For today's video is mag-unboxing ang anak ko, hindi ako. Mag-unboxing yung anak ko nung mga in-order ko para gagawin niya ngayong summer vacation. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya pag nakita niya kung ano yung bubuksan niya. See you later! Ciao! Come state? Bene? Ay, nag-open ka na. Ano yung bubuksan mo? Ay, bilog siya. Pinipintahan mo pa. Sirain mo na. Tulungan mo. Ano yan? Ano yan? Babasahin mo yan. Anong basa dyan? Ano mo lang basahin? Sa dali pare. Ha? Complete. Ayan. Carissima, ito na nga yung in-order ko sa kanya. Bali, 3 to na dumating na yung isa nung isang araw pa. Nasimulan niya na English. Ito naman is Italiano at saka Math Science. Sama-sama na yata sa isang libro na to. And then, meron siyang extra na babasahin English din. Kaya yung bakasyon nila dito, hindi talaga bakasyon kasi gagawa sila lagi ng compete. I mean, compete is assignment. Every bakasyon, meron silang assignment na gagawin. Ganyan. Hindi lang isang libro, hindi lang isang book. Actually, 3. Isa yung English, and then ito English din na babasahin. Meron pa siyang isang babasahin pa. And then ito, sama-sama na dito yung Math, Science, Italian, basta sumasama na sa isang book na to. Gagawin nila ito sa buong bakasyon nila. Ayan lang naman yung unboxing niya ngayong araw na to. So, ayan na nga. Ito yung unboxing ng bulingkit ko. See you on my next video. Ingat tayo palagi. God bless. Ciao!